Magwan ka, mulungtad ang imong kaliwatan. Yung tao gani ka na, ilaw! Oo nga ba yung tanong? Taas ka ba ni? Taas ka mo. Mana? Unsa mahal ang pagdawat mo sa panalangin sa langit kung nakasilang ka mo? You need to open it. Because in losing, it is gain. Pagkakan na niyo may Kristo. Nasa na ako lang. Pero chairman, nainawag ko magpapili. Dila i-choose nila. Pag itugot ni Lord, ang imong ipangandoy, dili paghihatag. As long na nagpapiling ka ng parong, nagtindog at naglakaw sa pulong sa Ginoo. Pagkakan na ito, Jesus. Lord, thank you for your word. Thank you for encouraging us sa inyong pulo. Pagpabiling kayo sa mga ngayon. Change our motivation, Lord. That we begin in your God in your word, in thanksgiving, worship. And God, thank you. Grant us, Lord, the heart to serve, the ear to listen,